Sama yun ang target maibenta sa mga Kadiwa Store ang nakumpiska ng gobyerno na smuggled na asukal. Isa yan sa mga tututukan ng bagong acting administrator ng Sugar Regulatory Administration o SRA. Saksi si Bernadette Reyes. Mula sa pagiging kinatawa ng mga magsasaka sa board ng Sugar Regulatory Administration o SRA, ngayon bagong acting administrator at CEO na ng ahensya si Pablo Luis Ascona. I will try my best to do the duties po of the administrator properly. Kaya naman malaki ang pag-asa sa kanya na makakasama sa industriya ng pag-aasukal, kabilang ang pagpapagaan sa epekto ng palapit na tag-init. Si Mr. Ascona is from Negros. And he is a true farmer. He is running a sugar farm. So his sentiments po will be to safeguard the farmer. Sa pinakahuling price monitoring ng Department of Agriculture, umaabot hanggang 110 pesos ang kada kilo ng puting asukal. Dahil nananatili pa rin mataas ang presyo sa ilang pamilihan, isa sa mga unang tutugunan ng bagong talagang acting administrator ng SRA ay ang pagtatakda ng suggested retail price sa puting asukal. 85 pesos per kilo ang planong itakdang SRP sa puting asukal na ani na mga local farmer. Sa ngayon po, what's in the pipeline of the important concerns are one, the sugar that's being donated to Kadiwa, that's we've worked on it already. Habang ang mga nakumpiskang smuggled na asukal nais ibenta sa mga Kadiwa store sa halagang 70 pesos per kilo. Sa ngayon, hindi pa masabi ni Ascona kung kailan maibibenta ang mga nakumpiskang smuggled na asukal sa mga Kadiwa store, pero pinaplan siya na raw ito. In due time po, no, I cannot give you a specific date, but kami naman po, we're trying our best to get it done as soon as we can. Hopefully, yung target namin, hopefully May, matatapos na lahat yun. So far, the BOC has allowed it. SRA already amended there's a memorandum circular that we needed to amend. The hurdle that we're fixing na lang po sa ngayon is logistics, where it will be stored and then how to release it to the market. Para masigurong abot kaya ang asukal, prioridad din ni Ascona ang pagsigurong may sapat na supply nito. Mungkahin ng sugar producers, I would strongly suggest to Mr. Ascona na i-release lahat ng imported sugar po sa market para bababa ng talagayan. Sa ngayon, ang ibinebenta pa lang sa pamilihan ay 86,000 metric tons na imported na asukal mula sa 440,000 metric tons na inaprubahang angkatin pero kinwestiyon ang legalidad. Bahagi kasi niya nang dumating sa bansa bago pa na-issue ang sugar order number 6. As far as what Ma'am Risa Ontiveros is saying, I think po sa legalities naman po, we have people who are tasked to face that. Para sa GMA Integrated News, Bernadette Reyes, ang inyong saksi. Mga kapuso, saksihan ang unang pasok ng mga balita. Maaaring mapanood ang saksi at ang iba pang GMA Newscast sa youtube.com/GMA News. I-click lang ang subscribe button. At sa mga kapuso abroad, maaari po kaming masubaybayan sa GMA Pinoy TV at www.gmanews.tv.